guys, Jello here. Gawin naman natin itong Hanabishi na to guys. Ang problema nito guys, yung katawan niya. Dahil sira na. Ayan o. Ayan guys, sira na. Hindi siya makatayo ng maayos dito sa stand niya. Pag nilagay natin, try natin lagay. Ayan. Hindi na siya makatayo. Ayan o. Ayan. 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 Bumabaksak na siya. Ayan. Hindi na siya makatayo. So ganyan na siya. Ayan. Ayan. Saka ano na siya, nakadapa na. Ayan. Hindi siya nakaba diretso. So gawin natin to guys, palitan na natin ng kaha to. Ayan guys. Ayan. Sira na yung katawan niya. Palitan natin. Gawin natin ito. Ayan. Wasak-wasak na yan guys. So, wasak na siya. So kailangan na natin palitan to. Ayan o, wasak. So paandarin muna natin guys kung aandar siya. So saksak natin siya kung aandar. Ayan, saksak. Ayan, saksak natin. Then natin. Ayan guys, umaandar naman siya. 1 may ilaw naman dito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan guys, so malakas yung ilaw. So umaandar naman siya. So palitan natin to guys, yung katawan na to. Tingnan natin kung ano pwede. Ito yung lalagay natin katawan niya. Ayan. To, sakto-sakto to guys sa paa niya. Dito, sakto-sakto yan dito. Ayan. Sakto-sakto siya. Ayan. Tapos papalitan din natin guys yung switch niya. Ito na magiging switch ito. Ito na yung switch niya. Ayan. Ito. Yung switch niya. Tapos ito yung magiging knob. Tapos pati yung neck dito guys, papalitan natin. Para makuha natin yung sakong-sakong sakto siya. Ayan. Kasi pag ito yung ikakabit natin na leeg, hindi siya hindi siya sakto dito. So baklasin ko guys para makita ninyo na wala na yung sinasabi ko. So gawin natin to guys. Baklasin ko muna dito para makuha natin itong tornilyo dahil magagamit din natin dito yan. So wait lang guys, pagbaklas ito, tanggalin nyo muna dito. Yan, ito tanggalin nyo rin to para matanggal natin yung leeg doon sa itong tornilyo dito. Yan guys, yan lang yung pagtanggal dyan. Yan, wasak. So wait lang guys, baklasin ko muna to. Balik ako. So yung guys, pag tinanggal natin, ayan, natin dito. Magkasalgad na. So ito guys yung sira. Ito. Yung sira, yun, natanggal na dito sa leg. Ay sa yung body niya. Kaya hindi na siya makatayo. So ito. So baklasin natin ito guys. Para makawala natin ito lahat. Baklasin natin ito. Tornilyo lang naman eh. Ito yung tornilyo niyan. Yan. Dahil wasak-wasak na siya. Yan o. So, baklasin ko muna guys. Ito na lang, tornilyo muna dito. Para baklas natin yan. Wait lang guys. Natanggal ko yung tornilyo dito. Yan, tagal na. Kasi ito, tornilyo dito. Ilayin na lang to. Matanggal yun to. Ayan. Tapos ilayin na. Ayan guys. Tapos putulin na lang natin to. Ito guys, puputulin nyo na lang to. Take ko. Putulin na to. Ayan, putulin nyo na dito yan. Kasi kukunin nyo naman dito papalitan nyo naman na itong switch na to guys eh. Pwede naman ibang mga switch guys. Pwede naman yung mga ibang switch box nya. Pero yun lang kasi napili ko kasi yun lang meron ako. Kaya, yan, putulin nyo lang dito. Ayan. Pwede, meron namang iba guys na naglag na. Ibang switch box guys. Kaso ito lang ang meron ako kaya ito na lang yung ikakabit ko. Pwede naman to guys. Ayan. Kahit iba itsura niya, pwede naman to. So baklasin ko muna dito guys. Ayan. Tanggalin muna natin to para makapit natin. Tanggalin din natin to.
balikan ko rin kayo guys. Tanggalin natin itong ulo na to para matagal natin itong leeg. So, wait lang. Kasi pag ito ilagay natin guys, hindi kasya. Ayan o. Ayan o. Hindi siya kasya. Mataba. Kaya papalitan din natin siya ng leeg. Ito guys. Papalitan din natin to. Ayan. Kasi hindi kasya to eh. Ito malito. Pansinin nyo. Diba? Kala nyo lang parehas pero iba. Hindi siya makapasok. Ayan o. Hindi niya mapasok. So, hindi katulad nito guys. Sakto-sakto. Ayan. Kaya magpapalit tayo ng leeg. So, wait lang guys. Baklasin ko muna ulit. Baklasin ko muna to para makita natin guys kung ano yung pwede natin palitan. So, pagkatanggal ng tornilyo dito, hilahin nyo lang to. Tapos, ayan. Ito makikita natin. Ayan. Ito, tanggal nyo rin itong tornilyo na to. Tapos dito, may tornilyo rin dito guys sa baba. Ito. Ayan. Ayan o. Ayan o. May tornilyo yan. Tatanggalin din natin to para mabaklas natin to. So, baklas pag tanggal dito ng tornilyo dito, pwede nyo na itong matanggal. Ayan, tanggalin nyo na dito. Ayan, tanggal na siya. Ayan, ayan. Yan na siya guys, tanggal na. Tapos, palitan natin ng ibang leg. Ito guys, ito leg niya. Okay, ito. Tanggalin muna ito. Yung tornilyo na to guys, ito. Kunin nyo. Ayan guys. Tapos yung mga nakalagay dito, yan, saka tong spring na to guys. Yan, lalagay nyo dito rin. Dito. Yan, wala kasing maghahawak guys eh. Kaya isa-isa ko siyang ginagawa. Ayan. So, sa tornilyo nito, sakto-sakto lang dito yan guys. So ito, kukunin nyo rin to, ilalagay nyo dito. Tapos itong spring na to guys, ilalagay nyo rin dito. Tapos ito, lalagay nyo dito. Ito rin guys. Tapos may makikita kayo nitong maliliit na to guys. Ito, yan, sa itong spring na to. Yan, ilalagay nyo naman yan dito. Yan, sa ibabaw na to. Nakita nyo yan. Nakita nyo ba guys? Itong butas na to. Ilalagay nyo yan dyan. Dito. Wala kasi akong tigahawak, kaya step by step yung ginagawa ko guys. Yan. Lalagay nyo dito yan guys. Dito. Yan. Sa may butas na yun. Lagay ko muna. Ay. Hirap. Yan. Kita nyo guys. Ngayon yung spring, saka yung neck na yan. Kasi ito, baklasin ko lang muna. Tanggalin ko muna to para makita nyo. Madali na to tanggalin yun. Tapos, yan. Lagay nyo rin dito. Yan. So, kailangan dalawang kamay natin. Pero tingnan natin kung kaya pa natin isang kamay. Yun. Yan, isang kamay lang ang ginagawa natin. Tapos ito. Lagay nyo rin to dito. So, ilagay natin. Wait lang. Lagay ko lang guys. Hirap pag isang kamay lang eh. Kasi guys, nailagay na natin dito. Ayan. Ayan. Tapos ikakabit nyo na dito sa neck. Ito. Yan. Lagay natin dito. Yan. Medyo dyan lang yan na nakaganyan, nakaporma. Tapos yan yung switch. Lagay na natin ito. Yan. Para pagpasok yan. Yun. Tapos tornilyo na. Yan guys. Tornilyo na muna natin to. Yan. Tornilyo ko muna. Kailan diin na natin dito guys para makita nyo yung dulo. May pasok nyo yung tornilyo na to. So ipasok ko muna to guys at balikan ko ulit kayo. So nailagay na natin yung tornilyo. Ayan. Sakto lang siya. Tapos ito. Ito, kunin nyo rin to. Ayan. Ilagay nyo naman dito sa kabila. Dito. Ayan. Dito yan. Ayan. Para sakto na. So ilagay ko muna to guys at balikan ko ulit kayo. Hirap pag walang mahawak. So guys, nilagay ko na to. Ayan. So ilagay naman natin dito yan. Yan. Tornilyo na lang. Tapos baklasin muna natin to. Yan. Pasok natin tong wire na to dito sa leg. Yan.
Para ilagay ba na natin ito. Pasok muna natin dito. Bago natin ilagay yung tornilyo. Dito guys. Yan. Parang sinisipon ako. Yan guys. Diretso natin dito. Yun. Diretso natin sa dito. Pusot natin sa kabila. Pasok ko muna to guys at babalik ako kayo. Meron pasok eh. Guys, napasok ko na. Ayan. Pasok ko na siya. So, hilahin lang natin na para dumikit. Ayan, hilahin lang natin to. Para napasok siya. Ayan guys. Ayan, tapos sa kanya yung tornilyuhan. Ito, ibalik yung tornilyo. Ito. Ito tornilyo to guys. Balik yun dito. Saan nakalagay? Sakto-sakto yan guys. Ayan. Halimbawa guys, wala kay meron kayong makuwang ganitong meron kayong makuwang ganitong ayan, itong katawan na to at may nakuha kayong ganitong katawan, mas okay kasi hindi na kayo mag-convert ng iba pang mga pyesa katulad ng ginagawa natin guys. Dami natin pinalitan neck switch, ayan guys, pinalitan natin yan. So ikapin ko muna to guys. Wait lang, balik ako kayo. Wait. Tornilyo ko lang yan. Natornilyo na natin ito. Tornilyo na natin dito guys. Ayan. Ayan na. Okay na siya. Okay na. Tapos, ito naman lagay natin guys. Itong switch. Itong switch na ito guys. Ayan. Tornilyo muna natin dito. Tapos ngayon guys, ito, kopyahin nyo to. Ayan o. Kopyahin nyo to. Kung ano yung 1, 2, 3 ito. Halimbawa ito. 3. Ayan lang ito. 3, 2, 1. So, tingnan nyo lang muna dito. Tingnan nyo muna dito guys kung ano yung 1, 2, 3 para dito nyo ilagay. Yan. Yan, para dito nyo ilagay guys. Para hindi kayo malito. So, tunilyo ako muna to guys. Tapos saka natin siya hinangin. Hinangin natin to guys. Wait lang. Ito. Hinangin natin to. Tapos, kopyahin nyo lang to. So, gawin muna natin guys. Dahil wala akong tigahawak. Tapos yung saksakan, dito nyo lagay. Lusot nyo dito. So, gagawin ko na guys para makita nyo kung paano natin gagawin. So, yung guys, ito. Kopyahin ko lang to, tapos sinangin ko na to. Tinurnilyo ko na yan. Tapos itong saksakan guys, ayan. Yan. Yung saksakan na nilagay ko dito. Yan na siya. Tapos binuhulang ko para hindi niya mahila kung sakali. Ayan. So, hinangin ko muna to guys. Tapos para matapos na natin to. So, yung guys, hinangin nyo lang to. Ayan. So yung guys, kasi din nyo, iba-iba yung kulay niya. Pero ito yung 1, 2, 3. So yung guys, saksak natin para makita natin kung 1, 2, 3 talaga yan guys. So wait lang. Hugutin ko lang to. Tapos saksak natin tong saksakan niya. So panda rin natin guys. Saksak natin to. Yun. Tingnan natin dito kung tama. Kita. Ayan guys. 3. 1, 2, 3. So yun guys, 3. Tingnan natin dito para tanggal. Sa ilaw kung talagang 1, 2, 3 talaga siya guys. 1, 2, 3. 2, 1, 0. So yun guys, tama yung ginawa natin sa 1, 2, 3 nya. So pwede natin ito isarado. Isarado na muna natin ito guys. At tapusin na natin. So wait lang guys. Tinurnilyo ko na. Ayan, tinurnilyo ko na dito, saka dito. Tapos may langgam pang kasama. So, yun guys, isarado na natin ito. Nilagyan ko na rin ng langis yan guys. Ito. Pinatulungan ko na lang langis yan dyan. So, yun guys, pag tulo dito guys, ito lang oh. Yan, tulungan nyo na lang langis dito. Ayan, dyan sa loob na yan. Ayan. Yan guys. Tulungan nyo na lang langis dito para magkaroon ng langis yung busing niya na yan. Kasi importante kayo sa may langis din eh. Para kahit pa paano tumagal-tagal yung busing pag may langis siya guys. So yan. So patayuin ko muna siya guys. Patayuin ko muna siya dito. Yun, sakto. Mama. Sakto guys yan. Tayo na siya. Okay, sarado ko muna to, spanderin na natin guys.
So, sarado ko yung likod nito. Para makita nyo na okay na. Nakatayo na siya na maayos. So, yun guys. Ayan siya. Ayan. Kita-kita nyo na. Yun o, mapakan ha. So, yun guys, yan. Ayan o guys, yan siya. So, saksak natin guys para makita natin kung okay na. Gusto natin siya isaksak. Ayan, dito natin siya saksak guys. Dito siya. So, ito. 1. Yun. Ayan guys, okay na siya. Nagkaroon na siya ng hit. Ayan. Tapos nakatayo na siya. 1, 2, 3. Ayan. So yung guys, ito yung ginawa natin. Yan. Yan. So, nakatayo na siya ng tuwid. Ayan. So yun. So yung guys, sana nakatulong ako sa inyo kung paano natin gawin to. Itong kinonvert natin guys, ito yung dating katawan niya. Ayan. So, pilitan natin siya ng switch, salang leeg. Pero kung may makukuha kayong ganito guys na parehas, mas okay kasi hindi na kayo magko-convert. Ito pa rin ang ilalagay ninyo. Dahil ako, wala akong ganitong switch box. So, ibang switch box na yung nilagay ko guys. Ayan. Ayan siya. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. So maraming salamat sa pagsama at sa panonood ninyo. So yun na guys, hanggang dito na lang ulit. Paalam!